Check lang natin kung okay ba yung kanyang wind noise reduction. Yung ating mic is nandito lang sa ating part ng leeg. Let's go guys. Punta tayo sa tindahan. So sound check lang tayo using our Boya Mini Mic 2 dito sa ating DJI Action Camera. Check lang natin kung okay ba yung kanyang wind noise reduction. Yan, habang tayo ay nagmumotor, as you can see, wala tayong helmet at yung ating mic is nandito lang sa ating part ng leeg. Ito sa damit. Malapit lang naman yung tindahan dito, lalabas ka lang ng konti. Ha? Kasi naging single na eh. Siyempre. Yan, dito na tayo sa may kalsada. Dito lang naman tayo sa may tabing kanto. Yan, hindi na tayo nagsuot ng helmet. So, tapos na tayo dun sa ating pinuntahan. Actually, itong Boya Mini Mic na gamit natin is naka-direct charging port. Kaya hindi siya totally waterproof kung sakaling gagamitin mo siya kung umulan. Dahil open yung charging port. Nag-iikot-ikot tayo dito sa may part ng subdivision. Medyo mahangin. Pero takbong 20 lang kasi tayo. Pero mapapansin pa rin natin yung pagbabago dahil sa kanyang wind noise cancellation na kung dati is naririnig ko yung or naririnig ninyo yung tunog ng motor. So dito, titignan natin kung rinig pa ba. Yan, dito tayo sa dulo ng subdivision kung saan maraming aso. Ewan ko lang kung nakalabas yung mga aso dito. Nangahabol pa naman yung mga aso. Malalaki na yung bahay dito sa dulo. So kahit na taga dito tayo, hindi tayo nakakapag-ikot-ikot. Hindi natin alam yung mga pagbabago. Kaya sana okay yung ating audio quality ngayong araw. Yan, kaya naka 16:9 tayo dahil i-upload natin to sa ating YouTube channel. So ang gamit nating action camera is DJI Action 4 at yung ating mic ay ang Boya Mini Mic 2. Dahil nga wala tayong DJI Mini Mic. Kaya ito yung susubukan natin ngayon. So kayo nang humusga kung okay ba yung kanyang audio quality. Babush!